Yun, first catch mga third catch natin mga kasolid oh. Ano kaya to? Malaki to. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saizon and you're watching Saizon TV. So dito na naman tayo sa panibagong spot natin, pero dito pa rin yan sa Sual, Pangasinan. Tanaw na tanaw yung yung pabrika ng oil plant mga kasolid. Malapit na naman tayo. So yung pinunta natin nung nakaraan mga kasolid sa Masaman yun sa kabila, sa likod dito. So ito yung tinatawag na itong island na yan, o yung tinatawag na Cabalchan Island. So bali nasa likod tayo, sa bungod lang tayo mga kasolid mamimingwit. So puntaan ko muna yung spot ko doon mga kasolid. Andun yung natin sa setup natin pamingwit. So ito na yung setup natin. Yung gagamitin na naman natin yung ating light na Alivio, saka 2000 series na reel. Yan, yung gamit natin yung flash knife. So dalawang pamingwit ang gagamitin natin ngayong araw mga kasolid. So ito munang light ang unahin natin na gamitin mga kasolid para hindi agad-agad tayo mapagod. Ganda ng bundok po. Diyan tayo magkakas mga kasolid. Medyo against the light mga kasolid, kaya hindi ko alam kung paano ito. So tara, let's go. First catch, ay okay, may first catch tayo. Lapu-lapu, yan first catch, lapu-lapu. Pero ito pakawalan lang natin ng mga kasolid dahil napakaliit. Alam, yun na siya. First catch natin, first catch natin is lapu-lapu. Maliit lang kaya pinatakas natin. Yun, second catch mga kasolid. So, medyo malaki to. Yun, ay ganun pa rin. Yun second catch, lapu-lapu mga kasolid. Nakadalawa na tayo. Pakakawalan natin dahil napakaliit. Alam. Marami dito Basa na yung medyas natin. Okay, lumabit tayo doon. Kaya yun. Yun. Ayan, third catch natin mga kasolid. Ay, nakatakas. Nako. Ay. Sos. Sos. Ayun Tignan mo yung isda na to. Galing gandang isda Ayan, nasabit tayo mga kasolid. Lusungin natin yung ating lure. Sayang.
Sabit tayo doon sa lambat. Yung lambat kasi dyan oh. Ano, mababaw lang dito. Ay, nako. Ayun, lambat na oh. Nalagay sila ng lambat mga kasolid oh. Ay. Nalambat yung ating lure. Basan ko itong mabasa itong ano natin, ating reel. Yun, tanggal din natin. So dito tayo magta-try mag-cast mga kasolid. Ayan, medyo ano na, malapit ka sa dibdib ko yung ano, tubig. Yun, first catch mga third catch natin mga kasolid oh. Oh, ano kaya to? Malaki to. Oh, yun, lapo-lapo. Oh. Di ba? Malaki na rin to. Oh. Yan mga kasolid oh. Stig. Ay makapaghagis ng masyadong malayo dahil na nakapalibot yung mga lambat. Lambat mga kasolid. Dito lang tayo. Tayo dito ng ano, pwede nating pagkasan kasi medyo mahangin mga kasolid. Ayun, napakaganda. Ano kaya tayo? Dito tayo magta-try mga kasolid. So yun, bali mga kasolid, nagpapahinga tayo dahil medyo pagod na rin tayo sa kakakas. Medyo nahirapan na tayong makahuli mga kasolid dahil nga sa kagagawan ng malaking alon. Yun no, malaking alon mga kasolid. So hindi tayo makapaghagis ng medyo malayo, binabalik agad yung ating lure. So hindi pa kasi dumarating yung ating order sa ano, sa Shopee na mga lures. So bali ang gamit lang natin na lures ngayon yung mga ano, mga 5 grams. So medyo hindi siya applicable sa mga ganitong situation na mahangin saka ano, saka maalon. Pupunta agad sa gilid yung ating nahagis na lure. Pinag-iisipan ko ngayon mga kasolid na lumipat ng ano, ng spot dun sa ilalim naman ng tulay yun mga kasolid, kasi may mga isda doon. Yung mga nakaraan na namimit kami doon, may nahuli kaming talakitok mga kasolid, hindi ko na lang na-videohan. So ito ipapakita ko sa inyo yung nahuli namin. Malit lang siya, ganito lang siya mga kasolid. Pero positive dun sa lugar na yun. So yun na lang pupuntahan ko ngayon mga kasolid pagkatapos ko dito sa spot na to. So bali yung bundok na yun mga kasolid, yun. Doon tayo pupunta.
So update ko na lang kayo maya maya mga kasolid. Papahinga muna ako. Agad tayo mga kasolid oh. Una ano natin, ayan oh. Yung red snapper. Yan oh. Yan, yung sa second spot natin, naka red snapper tayo. Yan oh. Sa unang hagis ko pa lang, may kumagat agad. Ayos. Build muna natin. Yan oh. First catch natin dito sa ano. First catch natin dito sa spot na to. Yan, snapper. Yeah, talakitok is real. Yan oh. Lutak lang sa kalam.